Then guys, pang kami ay magkikiwar ng bilag. Mababa ka na. Papakikiwal ikaw Haluin natin yung bilad natin na palay. palay? Opo. Yung ka na. Ito. Ang wandan dan dan jiwan dan dan jiwan dan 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 Ay ah. jiwan dan dan jiwan dan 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 jiwan Nagbilad kami ng palay guys. jiwan Dito, nagbilad kami ng palay. Sabi mo siya. palay. Haluin lang namin guys para pantay yung tigas. Tigas? Opo. Papay. Hindi yan. Paasin, Papa? Tangkwan yan. Sige, Papa. Papa, ilang po yun? Papa, Hindi ah. ilang po Hindi. yan? Nagkikiwar ako para mabilis ang init. Aman! Init. Mabilis na bilad. Maraming sasakyan. O, tabi ka dyan, may malaking sasakyan o. Okay, sa kabila. O, dyan ka lang sa gilid ah. May malaking sasakyan. Meron pa isa. Meron pa, dyan ka muna. Dyan sa kabila. Papa, ulit ako. Oh, may sasakyan. Oh.
Okay, mamaya na naman. Tara na. So yan guys, uwi na naman kami. Babalik na naman kami mamaya pagka maghahalo na naman, sabi mo. Ano naman? Ako napapandan. Sina? Tara na. Ano naman kami? Wala na. Okay. Baba na na. Oh, sobrang init. Bali mamaya guys, kung pagka wala ng init, kakuhain na namin yon. Isasako namin ulit. Sobrang init. Bali, kung guys, kailangan kasing mapatigas yun bago bago gagawing bigas. Kaya yun. Mga hanggang siguro guys, mamayang hapon, okay na yun. Pwede nang ipabayo para gawing bigas. Tapos may konting darak din siguro yun. Gagamitin sa pagpakain ng mga pan natin, pato o manok. Tarak tsaka bigas yun guys, ang magiging pan niya pagka nabilad. Ito guys, agakas kami.
Hus!